Hello guys! Welcome back guys to my channel. Ayan, so for today's video guys, mag-tutorial na naman tayo guys. So, ano nga ba yun guys? So ngayon guys, magtuturo tayo kung paano mag-upload ng mga memes, videos, and ang tawag nito, sound effects. Ayan. Kung paano mag-upload no ng free na hindi tayo na kaka-copyright. So, let's start it again. So, ngayon guys, nandito na tayo sa ating front. Okay? So, unang-una, pupunta tayo sa ating YouTube. And then guys, isi-search natin guys yung mga subscriber. Okay. Sound. Okay. Sound. Ayan. So, ngayon guys, para hindi tayo ma-copyright, okay, kailangan natin siya guys, filters. Kailangan natin pindutin yung Creative Commons and Apply. Okay? So, hindi na tayo dun guys maka-copyright. So, ang gagawin natin guys dito, kung alin dyan guys yung gusto nyong kunin, halimbawa, ito, tingnan natin ito. May commercial sa guys, hindi siya pwede naman. Nasaan ba? Ayan. Ayan guys. Oh no! Wow! Ang unang gagawin natin guys ay pindutin natin guys yung share. Okay? Pag na-share natin siya guys, pipindutin natin yung copy link. Ayan. Ngayon guys, punta na tayo sa ating next guys, punta tayo sa ating Google Chrome. At isi-search natin guys yung YT, ayan o, YTMP3.cc. Okay. Ayan. So, ano siya guys. And then, yung first guys na lalabas ito. Ayan. Ayan. Ngayon guys, dito natin guys ilalagay yung tinapi link natin, enter natin dito, and then pay. Kung halimbawa naman guys, video yung i-download nyo, ilipat nyo lang guys sa MP4. So, pag hindi siya video guys, pag sound effects lang, sa MP3. So, ngayon guys, MP3 kasi sound effects lang yun. And then, convert. So, pagkatapos natin guys, i-convert, download. So, ayun na guys, nagda-download na siya. Ayan. So, kung kailangan nyo guys, tingnan guys kung pumasok na, kailangan nyo lang siyang i-open. Ayan. Ayan na siya guys. Okay.
And then, pag kailangan na naman natin ng iba, so balik tayo sa YouTube. Pwede tayo guys ng iba. Okay. Videos naman tayo guys. So, ngayon guys, kung halimbawa naman, kailangan yung i-download yung funny, yung tungkol sa, yung mga sa tumatawa, diba? Ayan. Funny. Ano ba yan? Ayan. Love the anghang? Ayan guys. So, kung gusto niyo yung guys kunin guys, kailangan niyo lang niya siyang i-share. I-share and copy link. Tapos, punta kayo guys dito sa Chrome uli. And then, i-convert nyo again. So, i-paste nyo lang siya guys. Then, i-convert nyo at i-download. So, kung kailangan nyo na naman ng iba, ayan. I-search nyo lang guys kung ano yung gusto nyo i-copy. Ayan. Ayan guys. Kung gusto nyo lang guys yun, gawin nyo lang guys yun, i-share. And then, copy link. Ayan guys. So, pag nakapid nyo na yun guys, punta lang kayo ulit sa Chrome. Ayun. So, paulit-ulit lang siya guys. Diyan lang kayo guys pupunta sa, make sure lang guys na naka-Creative Commons siya. So, yun guys. Sana may natutunan kayo guys. Paulit-ulit lang siya. So, pag may meron kayong isi-search, diba? O meron kayong isi-search na mga gusto nyo, so, i-search nyo lang guys kung funny videos ba, or meme video, or sound effects, ganyan, yung mga videos. Kapag sound effects guys, MP3. Kapag mga video, MP4. So, ililipat nyo lang siya guys doon. Tapos, ida-download nyo lang siya. And then, pupunta na siya sa inyong gallery. So, pwede nyo na sa guys i-apply. So, ngayon guys, paano ba mag-apply na sound effects? Diba? Meron na tayong na-upload doon. So, ituturo ko naman sa inyo guys yung kung paano mag-upload ng mga maglagay ng mga sound effects sa inyong video. So, let's watch this.